Good morning po mga boss. Welcome back po ulit sa ating channel. For today's video, papakita ko po kung paano namin ginawa yung window, yung tubular at yung palitada sa wall. Abangan niyo po Nice! mga boss. At huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like and comment at pindutin yung notification bell at hanapin yung all at i-click para updated po kayo sa mga susunod kong mga video. Intro muna tayo mga boss. Ayan po, natapos na yung bintana ng palitadahan. Hindi na nabidyohan yung actual na palitada kasi masikip dito sa area. Instrumental muna tayo mga boss.
Oh no! Ay nako, sa wakas natapos na yung bintana. Wow! Wow!